Hi everyone! Let's explore and experience this 11-bedroom modern 3-story house in a corner lot and with a swimming pool here in Multinational Village, Parañaque. My name is Eva and I am your real estate broker friend. Now let's start the house tour! Nasa corner na to yung 3-car carport at ang lot area ng property is 234 square meters at ang floor area about 650 square meters. At ang orientation ng facade ay northeast, doon naman sa side niya northwest, pero dito kasi tayo papasok, so this is northeast. Napaka-tall ng bahay, ang tangkad. Kasi naman 3-story at 11 bedrooms ang total. So, pasukin na natin. Let's go! Sa mga jet setter, talagang very good ang Multinational Village kasi ang lapit lang sa airport. At ito na nga yung sinasabi kong 3-car carport as in fully covered. O ayan, malaki yung space natin. At look at the ceiling. Ang ganda ha, yung ating mga ceiling treatment. Nasa parking lot pa lang tayo ha. Tapos may access dito, papunta sa swimming pool area. Pero doon tayo dadaan sa main house. Papunta ng iyong swimming pool. So punta tayo sa main door para makapasok na tayo sa iyong future house. Let's go! At nandito tayo sa porch at napakataas din ng ating fence. At look how big! Yung ating main door talagang napakatangkad. At bago ko nga ipakita ang iyong future house, syempre request ko rin na i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines para updated ka lagi sa mga videos ng magagandang bahay. At pasukin na natin! And welcome to your modern, elegant house here in Multinational Village, Parañaque. At napansin ko kagad itong high ceiling at yung kanilang mga wall design. So ito na yung iyong living and dining area. Open layout siya. Tapos meron ka na ring AC rito. Ayan. Tapos dito sa part na to, kitang-kita natin yung swimming pool. Pero mamaya tayo dyan. Ang nagugustuhan ko rito talaga yung mataas na ceiling ng living and dining. Tapos ang ganda rin ng mga lighting fixtures. So dito ka maglalagay ng iyong dining set. Kahit mga 6-seater or 8-seater dining set. At ito naman ang iyong kitchen. Meron tayong center island. Dito pwede tayong maglagay ng mga stools or high chair kahit isa doon. So, 3. Tapos, ito na yung iyong sink area na may movable faucet. Tapos, ito yung nakatakip ng newspaper. Ito naman yung ating range. Meron tayong sleek design na range hood. At dito sa ground floor, nandito yung ating first bedroom para sa ating mga guests or sa senior. Check natin. Malaki siya. At talagang ang taas ng ceiling eh. Mga cube ceiling tayo. Tapos meron din tong covered or open na nice. So merong screen. Tapos may sliding door. Mataas din naman yung fence doon. So may privacy itong bedroom mo. Just in case gagawin mo itong bed, dito ka pwedeng maglagay ng yung king size bed kasha or queen size. Dahil dito sa tapat, ayan, nandyan yung ating mga outlet for TV. Tapos, yan, nakita nyo ang taas ng cabinet. O, diba? So, alam natin na high ceiling yung ground floor. At meron siyang sariling bathroom. Ayan, may shower talaga. So, kung maliligo ang ating guests, pwede sila dito. May bidet na rin at hot and cold water ready na to. So, meron ka ng first bedroom dito sa ground floor. Remember, meron tayong 11 bedrooms. Grabe, no? Ang dami. So, for big families talaga siya. Actually, 10 yung main bedrooms plus 1 maid's room. Kaya naging 11. Tapos, meron ditong powder room or shall I say, bathroom pa. Kasi may shower din, no? Under the stairs, so malaki pa tong area natin. May bidet na rin. Meron tayong malaking mirror. So sa mga big families dyan, siguradong magugustuhan nyo itong bahay na to. Kasi nga naman, ang dami mo talagang bedrooms. Ito na yung papunta sa ating daily kitchen.
Meron tayo ditong another stove na dahil nga talaga namang brand yun, nakatakip pa siya ng newspaper, meron ding range hood. Tapos habang nagluluto, pwede mong nakikita ang naliligo sa swimming pool. Ito na yung pinaka-laundry or utility area. Meron ditong maid's room. Ayan, nandito yung mga nakalagay pa yung mga ibang gamit kasi katatapos ng itong bahay na to. So may mga ilan na pa natitirang mga gamit. So doon muna nilagay sa maid's room. Tapos ito naman yung bathroom na pwedeng gamitin ng helper. Pwede rin naman dito kang maligo para kung mag-swimming ka. Ayan. Ready kasi ito din yung swimming pool. Andun yung mga mechanism for the swimming pool. Tapos ito yung pinakamalalim na part niya, 4 feet. O, diba? Pwede sa mga kids, kung may kids ka mga 3 years old, 4 years old, dito lang. Dito naman sila. Actually, may ilaw pa nga yan. Hindi lang naka-on yung lights ng swimming pool. Pero at least, meron kang sarili mong swimming pool sa bahay. Hindi mo na kailangan pumunta sa mga resort. Ito naman yung access papunta dun sa yung 3-car carport. At ito yung way naman papunta sa dining area. So yung dining, meron kang view ng yung swimming pool. So happy yung big family mo kasi hindi sila maboboard sa bahay dahil pwede sila mag-swimming. And dito sa part na to, meron tayong cathedral high ceiling hanggang 3rd floor at may magandang chandelier. Mamaya makikita niyan. Mas malapit or up close. O diba? Triple height ceiling. Ito meron ka ng mga storage pa dito under the stairs. At ang maganda, ito, type ko tong life-size mirror. Kasi nagpapalaki siya ng house. Tapos ang ganda rin kasi pag lalabas ka, pwede mong i-check yung looks mo. So this is your combined kitchen, living and dining area. Na ang daming ilaw. Tapos ang taas ng ceiling. So punta tayo sa yung second floor na merong 4 bedrooms doon. Pero bago ko ipakita ang second floor mo, syempre request ko rin na i-visit mo yung ating website na www.homesearch.ph para makita mo yung pictures nito at marami ka pang makitang nice houses. Akit na tayo! Ang Multinational subdivision is also a self-contained subdivision kasi marami rin dito mga schools, meron dito maraming commercial establishment at ang lapit nga talaga sa airport. At ito na yung first bedroom natin dito sa second floor. Let's see. Sizable bedroom with panoramic window. Tapos may pagka yellowish yung color ng ating mga glass windows. Ayan, kita natin dito yung neighborhood mo. Nice rin ng Multinational Village. Tapos yung ating flooring is hardwood. Ang maganda sa bahay na to, lahat ng bedrooms may own bathroom. Tapos floor to ceiling yung mga tiles, may bidet. So, kompleto na siya. Tapos fully air-conditioned house din. Meron yung AC dito sa ating bedroom number 1 at bedroom number 2 katabi na. Para sa akin, maganda yung space planning nitong house. Kasi ang lalaki ng mga bedrooms, diba? Na-appreciate natin yung malalaking sizes. At merong AC. Tapos talagang ang tataas ng ceiling niya. So yung clearance nito, very good. And ito rin yung kanyang bathroom. Diba? Lahat ng bedrooms, own bathroom. Tapos floor to ceiling height na mga modular cabinet na mga soft close. There's more to go kasi nakakailang bedrooms pa lang tayo. Ito na yung panlima sa total number of bedrooms. Let's see. And this is your master bedroom. Itong master bedroom, meron siyang hers closet. His and hers, pero dito muna tayo sa hers closet. Dahil nga hers closet, kaya meron siyang mirror dito. Mas maganda, may mirror. Floor to ceiling height din, yung mga cabinets. Tapos, ito yung bathroom. May jacuzzi. Good for husband and wife. Kasi dalawa yung kasya dito. Or water closet, may bidet. May malaking mirror. Ito yung shower area. May shower enclosure tayo na tempered glass.
Let's see yung his closet. Pero dito muna sa ating malaking bedroom. So, dito ka maglalagay ng iyong king size bed. Diba? Tapos, ito yung kanyang entertainment area. Naka-ready na. Lalagyan mo na lang ng malaking TV. Meron tayong mga cove ceiling. At additional closet space. Ito yung sinasabi kong pwedeng his closet. Kasi malawak din siya. Ito pwede ka ritong maglagay ng iyong computer. Parang work from home setup kung kailangan mo ng home office dito sa iyong bedroom. Tapos kita ko doon yung swimming pool. And ito naman yung mga cabinets. Ito vanity area. Ang ganda ng master bedroom dito. Kasi dalawa yung his and hers closet. At ang generous din itong bahay na to sa mga balcony. Maraming mga bedrooms, merong mga kanya-kanyang balcony. At itong masters meron din. So, puntahan natin. Ang haba naman itong iyong balcony. At ang ganda rin ng mga neighbors mo. Ang lalaki ng mga houses nila. Ang lalaki rin ng cut ng lot. Nice yung ating wall dito. Tapos itong balcony shared dito sa isang bedroom. Ito yung bedroom mo. Yan, ito yung balcony niya. So, sharing. Pero doon na tayo dumaan sa talagang door ng bedroom na yan. Let's go. Done with your master bedroom na spacious. And ito yung sinasabi kong isang bedroom na may shared balcony sa master. At talagang ma-appreciate mo yung bahay na to kasi walang room na maliit. Lahat sila maluluwag. Kaya enjoy kung sino man yung gagamit ng bedroom na to kasi floor to ceiling height yung cabinet niya. Ang ganda ng flooring, talagang natural wood. Tapos ito yung kanyang balcony kasama nung sa master. So isang mahabang balcony, fully air conditioned. Itong buong bahay. Tapos ito na yung kanyang full bathroom. May mga gamit lang sa loob. Kasi cleaning time nila ngayon eh. Naayos pa nila itong bahay or konting cleaning na lang naman talaga yung kailangan. And dito sa second floor, meron kang extra room. Pero it's not part of the bedroom kasi this is just a linen cabinet. Nandito rin yung circuit breaker, oh. Ito siya. So, dito mo lalagay lahat ng mga beddings, sa mga curtains. Ayan, ang taas hanggang dun. Kasi itong second floor, even ground floor, lahat high ceiling. Kaya ang tangkad nitong bahay. Tapos may common balcony. Tapos tayo, check natin. Mga tempered glass naman ito lahat. Tapos since nasa corner tayo, kita natin yung street na yan. Tapos ito yung street kung saan nakaharap itong house. Maayos ang subdivision. Check natin yung third floor. Tapos meron ka pang open to below. Kita ko naman dito yung kitchen. At ito na yung paakyat ng third floor. Tara, kita tayo. Meron ka dong window para maliwanag sa yung staircase area. At ito nga yung sinasabi ko sa inyo, cathedral high ceiling at iyan na yung kanyang magandang chandelier. At dito naman sa third floor, meron tayong 5 bedrooms. So, unahin natin to. I think similar dun sa second floor na bedroom kung saan nasa ilalim niya yun. Tapos siya na may AC, ang taas ng ceiling, may panoramic window na wall to wall, at may sariling bathroom. Yung mga bathrooms naman nila pare-pareho na lang. Marble yung kanyang tiles. Tapos floor to ceiling height, lahat ng tiles. May bidet. Tapos lahat ng flooring, the same rin. Yung hardwood, tapos lahat meron ding cabinet dito. Meron siya. Meron din sa likod ng door. Nalito na ako kung ilang bedrooms tayo. Basta total of 11 bedrooms including the maid's room. At just the same, all are spacious bedrooms. Kaya walang left behind sa family member kasi lahat naman ng bedrooms parang pare-pareho lang silang maluluwag. Lahat may sarili-sariling bathroom. So same na rin naman kasi yung mga looks nila. Floor to ceiling height cabinets. Last 3 bedrooms. Pero bago yon, eto, nagugustuhan ko tong part na to. Ito na yung pinaka-family area. Nasa third floor ang yung family area kasi naman merong 5 bedrooms dito. At sabi ko, generous talaga sa balcony itong ating house. Ito, another balcony na rin na ang haba rin.
Tapos, look at the ceiling treatment. Tapos, dito nagko-commune yung mga family members. Kasi nga, ito yung mga rooms nila. Pagbukas nila ng rooms, makikita nila yung kanilang mga kasama sa bahay, mga kapatid, nanonood ng TV. Talagang para sa akin, very good in terms of space planning. Itong bahay na to. Ang galing ng architect kasi talagang may pagka-compact siya. And yet, lahat ng mga spaces, spacious, lahat may own bathroom. At saka yung mga bathroom nila, malaki rin, no? Para sa akin, yung height talaga ng ceiling ang mataas. Talagang over siya sa normal na height. And last 2 bedrooms. At sa mga viewers natin siya na seller din, ha? Yung meron silang property na gustong ipabenta, pwede mo akong tawagan para i-feature din natin dito sa ating channel. Lagi yung for sale house or property for sale. Ayan, look at the AC. Lahat ng AC inverter, high ceiling, balcony. Itong balcony na to, L-shape. So, meron tayong 180-degree balcony. Labas tayo. Mga tempered glass naman lahat ng ginamit dito. Tapos, ayan, nasa mataas tayo. Kaya kita ko yung ibang mga matataas din na bahay dito sa Multinational. At ito nga, 180-degree yung kanyang balcony. Kasi meron pa dito sa side. Tapos safe naman, just in case may mga kasama kang bata. Ayan, matataas yung kanilang mga parang fence. Parang almost 5 feet na rin. O may space ka pa rito. Ha. Look how good the design. Siyempre may mga accent din tayo dito. Konti na lang. Ayan, makikita nyo na lahat ng bedrooms. Let's go. And last room na tayo. Ito na nga ang pang-11 na bedroom. Sharing sila ng balcony ng katabing bedroom dito. Kaya mahaba yung balcony. Ito nga yung sinasabi kong parang L-shape na balcony. And ito naman yung kanyang mga cabinets. Ito na yung kanyang bathroom na kapareho na rin ng other bathrooms. So ano masasabi mo sa big house na to na may swimming pool, nasa corner lot, at napakaraming spaces. So kung gusto mo ng space, ito yung best house para sa'yo, for big families. Kaya nga home searchers, tawagan nyo na ako. Nandyan lang yung number ko sa description box. Yun naman, request ko na i-click mo na yung subscribe button here. Ito yung mga latest videos. At ito naman yung mga similar videos. And thank you very much for watching.